Okay guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Welcome sa ating YouTube channel at Facebook page, Benji Boy Cobra. Ngayong tanghali po, pupuntahan po natin yung binisita ko kahapon na pinatatakutan nilang ahas. Ang pinakita nila sa aking video, isang kukri. Pero sabi niyong nakausap natin kahapon, meron pa daw pong, baka daw po meron pang ibang klaseng ahas. Kaya ngayon po natin nahanapin na tanghali dahil umuulan kanina. Kahinto lang po lang ulan. Okay guys, update na lang po. Pasada na lingawan. Hindi na dara. Tinang mo na sa tuluwas? Tinang mo dati? Marika dilo, gutapalan na sa simento. Tangit to pagkiyari takag narautan. Wala na tubig ito. Ha? Hindi na pwede tayo kumampo na tubig. Kaya nga ni. Kuwayan, pump. Swimming pool. Naka-play pa yan, Paul? Hindi mo ikinat? Ikat mo lang una. Hindi mo pagbababa, pagkuha. Pero kaya. 3.
camera po ay hindi ka na. Boy! Iyan na ninyo sa likod. Bayad na ninyo. Nalala mo lang. Ha? Nalala niya. Sa likod. Okay guys, okay guys, magandang hapon po sa inyo. Nandito po tayo sa isang resort na hindi naman na ginagamit. Ginagawa na lang pong bakasyonan. May hanapin po tayong ahas. Hindi po tayo nakapag-live kanina bago tayo dumating. Hinarating lang po kasi namin ngayon. Ayan po. Wala, malinis dito sa labas tayo. Yung ano dyan po, sa akin yung ito. Welcome na po pala sa ating mga channel at Facebook page. Ito po, nakat po kasi yung isa nating Facebook page. Labas tayo. Ah! Ah! Boy! Kaya nga niyo, Cobra! Cobra! Hindi ilulo. Ayan guys, may Cobra dito guys. Maria, hindi ko kinapta na dahil. Baka ka matata, naka-live tayo sa Facebook. Hindi ilulo pati. Kinakaan gida, napala ka. Sumusuksok sa ano. Kunin mo to. Pag-ukap pa dahil, inabay ko pa. Sana. Oh, yung darawa. Ha? Lagi ilulo. Dito ko isa. Di pa kara ko. Dito ka tumutok Japoy sa akin. Tingnan likod.
Tuma. Medyo na ako na. Hindi ilulo. Gumaling Yung ano, G1, kunin mo yung basket. yung Rapoy. katsa. Kubra. Kana sukat siya. Katsa po, kunin mo yung... Ikaw na dyan po yung hawak ng ano, camera. Kuya mo na, dahil hindi mo magugulat. Kana wine. Ano sa ano baga? Sa styro? Hindi ilulo. Ito dyan magparatong to. Di kasan magtaking ag... Saan di ka magkuha taking kuha pa yan? Bangis. Nag-iilulo pa. May mga ano pa siya guys. Camera ito. Papalit ng balat. Nag-viewers na? Na, Nag-viewers na dyan po. anto kay Japo. Inibit ko ka. Ipit mo to? Kaso pigiragan man ni Jiwan ko kung sa batag piling pang ipit. Kaya biniliman ko dubli. Ang bangis guys oh. Sobrang bangis. Ayan guys, naka-isa tayo. Galing talaga dito sa labas ano? Waited. Marganita piglimpyan lang. Ang nag-iikot. Te, Kapte na. Para pagkamit. Ayan guys, nakaisa na tayo guys. ayan guys. Nahuli na ni Veggie Boy Cobra yung isang cobra. Nagpapalit ng balat, saan kaya ito galing? Manilaw-nilaw na. Ba't ganyan yan? Huwag mong ganyanin. Bakit ko ang pangkawin? Inipit ko pati. Ay, hindi ko kinapta na batag. Pag-arga na kantong gumit. Ay, gumit. Pag po ako ay anang trapan. Oh, telepon. Pon sa mga batag kaya para tambak. Pero eh. Mga tambak kaya tambak. O sa batag. Tingin na ang bintana. O kaya pala ka. Ay, pagkita siya. Kulo. Bakit na mga may tambak mo saan? Ako nag-comment. Shout out mo na. Shout out. Shout out. Ha? Shout out ko kay Pastor dyan sa Legacy. Nakatutok sa akin yan?
ka siya umano. Japoy, kung saan ka nakatutok yung camera. Kaya mo to, boy. Ha? Kaya mo to. Yung araw ni Boy, oh. Mamaya ako, ah. Kamara pati siya iraram. Kamara. Kamara sa Pwede yan, dito na. Lumayo kayo ka Japoy.
Ari. Japoy! Kamera! Ay, ako. Amo. Saan pang-ipit? Boy, ito. Ay, sa ilalim mo. Oh, Japoy, Japoy! Magaling sa alikali. Mga hindi may bahagi ka. Kuwaro nga na, Japoy, mga ating nga, Japoy. Tagalin mo ito, boy. Pagtumak, isubago. Ito pag nakayabala na ni. Baka kalimani. Alisayin mo na muna, Diya. Ayan, pwede palusog mo na yan. Hindi mo makakuha ka dikit. Pangulugan. Tabi sa tabi. Ako pala ka. Ako? Kailangan gina pala ka. Pala ka, pala ka. Ano ba ka? Pala ka. Tanggalin mo ako ah. Narang. Sige, bukay mo. Ay, puta sa palaka. Ay, tigpak. Tigpak sa palaka. Kaya gumalit. Balik kayo sa iraro. Ano natin posisyon? Huwag kaya posisyon o maging. Yan na. Aligay na loob. Bigay natin. ka. Kwantong sundang. Pa. Continuous mo lang yan. Kunin mo yung sundang. Pagkaroon na 5 kuha. Mahulog ha. Timis na siya karon. Timis na siya ka. Huwag tumutin yan. Daliway! Panisan. Ako mo isan. Yan ata monitor na yan. Ipak sa ba. Ako po isan. Okay, minana pala. Marangali pala ni ka. Yes, di ka kakagati naman. Di pa kahiyan, no? Pinanggirabok mo ka. Sari sundang! Ika na magpunat ka lang ka. Tabangan, rumayo. Ako pala si ito ng sawang maasi. Tinlupak patay kita di subag. Maringin yan.
Sabi likod ka di guarders mga batag. Ikaroon mo na boy. Matutungan mo na. Sawa? Sawa bu? Boy, di ka boy, kaya dati boy. Ano pa kung ibig ito? Panabait sila lang sa boy. Hindi kasi bro, bebe ka. Sawa? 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 Puro kaya buang sa atin ko ah, tulay. Lang dudog ka di buang. Lugas ito yung suwa tubig. Ay, tagi na. Sa kisig. Kali naman ma'am. Nakalay biton. Aray ko! Mulugi ka maulog. Hindi naman po. Di ka nito mahal sa kalagok. Di ka nito mga ikot. Di ka nito mahal Laiban. Comment to like. Ang Rayo-rayo ka mo boy, rayo-rayo ka mo. Tanan lulos ka ba din kasawa? Taba na pigoy ni yung sil dito. Sige po, sige po. Sige ba? itabi ka mo. Fit. Saday pa. Saday pa. Ay kaki. Bon. Bun. Pero kubra pa ito, masi. Kubra masi. Kubra pa ito kasi kubra talaga. Bon. Kilisan siya ko eh. Wala ko na kilo. Katawa sa igo ko ha. Eh, dahil bilis. Wiliksan. Para pag video ba, pag video mo. Ito, sanay bayan. Brother. Nagpaparapang mo sila kagalihadag ko lang mali. Ikaw ba, nagpapasin ni kakakaan. Matakras ko tulos. Mga kumpra talaga. Salayan, ugbon. Punahan kan ah. Amo di kurangan ah. Kaya ako ni mas dak sa isa. Basta kula ako sa. Takula ako sa. Wala ba ito pala na pero pala. Hoy. Basta kula ito kan. Katawa na Jess. Ayan guys, dalawa nakuha natin bro. Bra. Matanapin ko. Galog niya, lagi na. Galak ko free. Ado sa loob niya, mayroon na. Tawa na kayo, diyan pinakuha. Kamera. Kinilihan mo. Oh, talaga ito mo sa rayo. Ada ba dito? Ano sabi? Para yung pagkali ko, boy, iba mo pag-iulog na ba? Ada, ada. Kaya nga eh.
Darap ko dyan ang wala. Danat. Danat ko danat. Wala na raw, wala na dyan. Ka akong makas. Ayan guys, nakakuha tayong dalawa. Isang maliit tsaka isang malaki. Magana pa tayo guys. Ay, parang mo ito mo ay. Nakadarwa na kanong sila. Piling pa piling. Yan brother, sinusutik ba ko? Gatulit kan? Lain sa naman niya, yung galak lang ko. Wala ka gatulit. Ako lang, abot na ako kan, daman Kaya na, pero di ya, pusi. Cut mo muna, Koy. Cut mo muna yung isa. Okay guys, eto si, anong pangalan? Jess. Si Brad na Jess, yung tao ni Madam. Ano masabi ngayon ngayon, Brad? Galing. Nakikita nyo agad ha. Tagal ko na ditong nag-ano, wala man lumalabas. Pero sa'yo lumalabas na eh. Hindi nga natin alam na nandun sa butas eh. Malapit talaga sa'yo yung mga asin. Hindi natin Tagal ko na. na dito, mag-ano, wala man lang dyan. Tsaka nagpatuloy si Ivan Oo. na may mga naano sila. Dito sa ano, kabila may lumilipat na kasi. Dito daw sa loob ng resort kasi guys, May nakitang may nakitang kukri. Kukri. 2 beses na. napatay ko na yun. Napatay niya yung dalawa. Sayang naman. Wala naman sanang kamandag, kaya lang masakit mga agad. Sobrang takot ng may-ari. Nawagan na. Kaya tinawagan tayo guys. Okay. Sige. Thank you. Sige.